So hello po, ito po ang kalagayan ng Bicol region ngayon pong araw ng Sabado 2021. So January 16. So ngayon po sa daet, magiging maganda po ang sikat ng araw, subalit may mga pag-ulan po sa bandang hapon na aawat po yan ng 7 mm na pag-ulan. Dito naman po sa part ng Catanduanes, magiging maulan po dyan ngayong umaga dahil po yan sa tail end of frontal system na nakatutok po dyan sa Catanduanes ngayon. Aabot po ng 39 ang lakas ng pag-ulan dyan, and sa bandang hapon po ito ay hina and pero magkakaroon pa rin po ng mga pag-ulan. Sa Legazpi City naman, malakas din po ang pag-ulan ngayong araw at tatagal po ito hanggang sa tanghali. So mag-ingat po ang ating mga kababayan yan sa may Legazpi City. Dito naman po sa Sorsogon, may mga thunderstorm po and mga pag-ulan din po ngayong umaga. Ang pinakamalakas is ngayong umaga 8 AM sa 5 mm na pag-ulan. Subalit sa bandang hapon, hihina po ito and magkakaroon na lamang ng mga panandaliang pag-ulan. Dito naman po sa Masbate area, magiging maulan po ang buong maghapon sa Masbate area, dala po nitong frontal system, and patuloy dyan na magpapaulan buong maghapon ng Sabado. So dito po sa may Naga, sa may Camarines Sur naman, sa may Camarines Sur, magiging maganda yung sikat ng ulan ay ng araw, subalit may mga pandaliang pag-ulan ngayong tanghali. So yan po ang latest mula dito sa windy.com, and makikita natin na yung may mga kulay lamang po na ang may mga pag-ulan dyan, magiging malakas lang po ay sa may Catanduanes. And kung titignan naman natin sa waves o lakas ng pag-alon, yan po, makikita natin na malakas pa rin ang pag-alon ng karagatan dyan sa may part ng Bicol region. Dala po yan ng hanging amihan at ng tail end na frontal system. Ito po yung kulay pink na aabot po yan ng 2.7 meters. Subalit po sa malapit sa dalampasigan, abot lamang po yan ng mga 1 or 0.7 meters. Subalit mataas pa rin po ang mga pag-alon na yan. Dyan po sa may part ng Legazpi, abot po ng 1.6 meter ang taas po ng pag-alon. At sa may Masbate, magiging banayad po ang alon hanggang sa maalong karagatan po ang umiiral dyan. So yan naman po ang latest mula dito sa windy.com. Ulitin ko po, ito ay hindi ko po pag-aari. Ang ginagawa ko ay pag-share lamang ng information mula po dito sa windy.com. Maraming salamat po.